Sa unang linggo ng taong 2021, kasabay ng hindi mapigilang pag-arangkada ng mga tinatawag na Private Motor Vehicle Inspection Center na isa ngayon sa reglamento sa pagpaparehistro ng sasakyan sa usapin ng roadworthiness inspection. Ang pila ng mga sasakyan dito sa Angeles City sa nag-iisang Private Motor Vehicle Inspection Center tumukod sa kalsada ng MacArthur Highway sa Barangay Santo Domingo. Ang reklamo ng ilang motorista ay ang pagdududa na kayang i-accommodate ang volume ng mga sasakyan ng LTO Angeles City Branch na nag-iisa lamang ang Private Motor Vehicle Inspection Center. Ilan sa mga nakausap namin ay higit sa 150 motorista na di umano'y pasok sa accommodation ng numbering system na itinulak ng Quick Vehicle Inspection Center. Kung titingnan po natin, pahirap sa tao. Lalo na sa aming mga naghahanap buhay, kailangan mo maglaan ng isang araw para pumila ka rito. May rehistro mo lang ang sasakyan mo. Ang mga motorsiklo, ganyan nakahaba. Kaninang umaga, mas mahaba yan. Naabutan naman ng news team na nasa labas ng Quick Inspection Center ang aligaga sa pagpapaliwanag sa mga motorista, ang General Manager na si Romeo Jun Hinomen. Humingi ito ng paumanhin sa mga motorista na pumila maghapon. Nilinaw niya na wala sa kanila ang problema at may sinusunod umano silang numbering system. Regarding mo doon sa kaninang nangyari, yung numbering po, yung iba po umalis eh. So yung number po nila, pagbalik nila ng alas 11, sasabihin nila, kanina pa kami umaga. Sinabihan lang namin sila, balik sila after 1 hour. Ngayon, yung mga sumunod-sumunod na number, syempre unahin namin sila. Sa nakuhang dokumento ng CLTV News sa LTO Regional Office 3, pre-pandemic pa nitong 2019, sa kanilang first quarter ng taon, kulang sa halos kalahating milyon ang nagpaparehistro ng sasakyan na 4 wheels. Sa taong 2020, nasa 165,289 na 4-wheel vehicle ang nagparehistro sa kaparehong quarter. Wala pa rito ang mga motorsiklo na tumatakbo sa kalsada na may higit ang bilang. Wala na sa Land Transportation Office at nasa Department of Transportation o DOTR na ang may kapangyarihan sa pag-regulate ng prangkisa ng mga Private Motor Vehicle Inspection Center na sinimulan ng buksan sa kada distrito ng LTO sa bansa. Dito sa mga naunang pahayag ni DOTR Undersecretary Artemio Tuason, iginiit na sa kada nasasakupan ng PNVIC, ang mga motoristang magpaparehistro ay dapat sa PNVIC lamang makipagtransaksyon maging sa emission testing. Sa kasalukuyan sir, nagre-renew pa rin po tayo ng mga authorization ng PETC para doon sa mga lugar po na wala pang functioning MBIC. Pero yung authorization po nila, nakalagay dun po na once po may mag-operate na MBIC na po, we have the right to terminate the authorization already. Sa pahayag na ito ni Yusek Tuason, makikita ang epekto ng bagong sistema na kung papaano sasailalim sa automated testing ang kada behikulo na kailangang dumaan sa 70 vehicle inspection testing na kailangang maglaan hindi lamang sandali o ng ilang minuto na sasalang sa isang inspection center. Paulo G. Santos, CLTV News.